nandito tayo sa Nabua. Bala ko sana di ako magluto, kaso nandito na rin ako. At bumili na ako ng lulutuin para may masalo-saluan kami. Nabua. Kunti lang yung lulutuin natin. Prutas. Simbahan. Ganda dito sa plaza. Ano? Nabua Plaza. At punta ako dyan sa ano, sa may palengke. Kasi may hinahanap akong itlog na pula. Mercury. Sarado na pala yung ano, Angina. At ano kasi, pinadrive ako nung pinsan ni Mrs. Kaya napunta tayo dito sa Nabua. Pinadrive nila ako nung kotse. Bumili na rin ako. Okay, boy. Palengke. At nakabili na ako ng hinahanap ko, itlog na pula at Nestle cream. Magkaiba yung lulutuin ko. Daming tao. Salamat niya, ma'am. Ang wala silang mabiling ano, yung pang graham. Siya na, try mo na. Ito lulutuin ko, spaghetti salted. May itlog na pula yung ilalagay ko. Nung wala tayong nabiling chicken cake. Chicken cake sana yung nahanap. Bigla ang nakapaghanda. Balasang bumili ng pizza. Kaya sunod haba ng pila. Yan sila kasama ko. Bumili rin sila ng mga panghanda. Munisipyo ng Nabua. LCC Nabua. Yan kasi naka-parking yung kotse nila. Ay. Ang loto. Dito sa bahay. Spaghetti. Ayan po, napakaluan ko na yung ano, spaghetti. Ayan. At itong itlog, ilalagay ko itlog na pula. So itong
ano, Nestle cream. Salted spaghetti ang lulutuin natin. Ano, nandyan. Ano natin yan, Nervous Sprite. Ang ganyan, kasimple. Ito. At may tututun sa labas. Ito nakamarinate na rin, favoritohin ko. Kalamansi. Yung ano, marinate. Tatubig. Ito yan. Bibiyakin natin to. Tapos yung kulay, ano lang yung kukunin dito. Ito lang yung kukunin. Yung dilaw. Yung dilaw lang. Galing. Galing. Margarine yung gagamitin natin. Margarine. At ito na yung itlog na ano, maalat, yung mga dilaw lang yung kinuha ko. Sasabay natin yan dito sa paggita. Yan na natin. Oo. Sarap niyan. Buyas. Tandaan lang yung apoy. Buta na mi. Jericho. Dalawang dairy cream. Nestle cream. Ay, Nestle cream. Nah, bilis mang lutuin niya. Ay, Happy New Year! Natin lang natin tong lumapot. Ayan po, okay na. Ilalagay na yung pasta. Bali 1 kilo yan. Kalahati lang yan, tas yung iba magluluto ng sauce ng pula, spaghetti. Buhay mo ka Huwag na. Buhay mo ka kalan. Mix na mix. Sarap niyan.
kulay puti ng itlog na maalat. Pataguin lang natin guys, pwede ba yan iulam, lagyan ng kamatis. Pwede rin halo dyan. At magluluto yung tawag kong spaghetti sauce. Medyo gagawin natin yung anak ko. At lalagay ko na itong bawang dito. Maganda sana kung may ano tayo, may tanglad, lemongrass. Tapos wala, lalagyan ko lang siya ng luya. Nandyan na, sasabipan ko na lang ito. Ay lalagyan natin ito ng Sprite. Yeah! Patim na! Patim na yan! Paminta. Ayan, paminta. Sarado. Pinatasan ko lang yung sa gilid niya. At lagyan natin ng oyster sauce. Oyster. Pin mo nga. Pakita mo sa kanila. Ano yung papado, bro? Hindi na doon. Sige na ito? Ito na po. Yung simpleng loto lang yan. Sige na ito? Tawakan mo. Mayroong prito. At siyempre, Miss you, Ayusin mo naman yan, no? Kasi yung pag-video mo. Amiring Gcash. buksan natin. At inumin yung Sprite kunti. Puso, pa, alikman. Sarap. Lagay natin dito. Sprite. Nabang-abang na yung pagluluto niya. Nakaluto na rin ng spaghetti. Pati mo sa Happy New Year. Pati mo sa Happy New Year. Seryoso. Luluto. Ano yan, ma? Pula. At ito na yung manok. Minarinate. Papakuluan natin yan hanggang sa maluto. Hanggang sa maging pulang-pula siya. Parang may ano ba ako dito may pineapple. Lagyan ko lang ng pineapple. So, may dilata ako dito na pineapple eh. Hindi, masarap. Ay, ito. Yan, para magamit to. Ito yung binili ko nung Pasko eh. Lalagay ko na to dito. Yan, simpleng handa lang. Isang kilo spaghetti, pinagdalawa. Halom na to mo. Yan, nalagay ko na yung dilata na pineapple. Papakuluan natin yan dito. Alright? At ayan. May bibili. May tugtog dyan sa ano, may tugtog dyan sa barangay. Kaya pa-spill na lang natin to para dito mag-copyright. Amoy! Ano? Gingging! Outfit chick! Lupit! Outfit chick! Ayun, may nagbigay na pala dito. May nagbigay na sa amin. Sana all, nakaloto na sila. Siyempre, thank you. Nagbigay. Tapos na magluto si Mrs. Medyo magulo pa, mamaya ayusin to. Kasi nagluluto pa. Sana wala kaming handa ngayon. Yun nga, sabi nga kanina, biglaan na pinadrive ako dun sa kotse. Nakapunta ako dun sa Labuan. Kaya sabi ko, sayang naman, nandito na ako. Kaya bumili na ako kasi ayaw kong maggastos ngayon. Kasi may gastusan. Importante yung Pasko sana eh. Kasi nung Pasko lang handa na tayo. Mas mura lang pati yung manok dun sa LCC. Yung isang buo ay nasa 100 plus lang. Tapos bumili ko ng dalawang buong manok. Ito, isa, ito rin. Ito, minarinate ko ng kalamansi. Piprituhin ko to. Ito, papakuloon lang. Hanggat sa pumula siya. Hanggat gusto niya. Yun. Happy New Year. Ayan po, at mainit na ating mantika. Yun.
Yan na, mainit na. At ilagay na natin yung ating chicken. Para matanggal yung kumapit na harina. Para yung mantika natin ay hindi gaanong maanuan ng harina. Salpak. Lubog na lubog yan. Ayusin natin. Nakalubog yung ating chicken. At ito, binabaliktad ko rin siya. Papatuyin natin yung ating sabaw niya para magkakaroon siya ng sarsa. Ayan, patuloy pa rin tayo nagluluto. Na, ganda. Palito na rin. Wow! Sarap. Unti na siyang pumupula. Ito malapit na maluto. Ganda niya, no? Ha? Nakatipid ka na, mas masarap pa. May tatalo pa ba? Tapos ko lang pina. Bibi. Happy New Year. Ayos. Happy New Year. Happy New Year. Ito nga, Happy New Year. Ano? Happy New Year. Lakasan mo. Happy New Year. Ano na? Iya. Hey, hey, hey. Ang kaligaya. Ayun, 2025 na bukas. Ayun, maraming salamat sa nakalipas na taon. At ayun, success natin, nakaraos tayo sa buong taon ng 2025. Kahit maraming pagsubok yung dumaan sa akin, sa amin. At ayun, nasulbahan. At mayroon pa, hindi pa tapos. Sana matapos na. Ay! At maraming salamat sa mga viewers sa patuloy sa suporta sa ating vlog. Mga sponsor, Happy New Year po sa inyong lahat mga viewers. Ingat po kayo palagi. Happy New Year! New Year's! At ingat kayo dyan. At huwag na sana walang maputukan. Sana huwag na magpaputok. Para maganda yung New Year nyo. Mahirap mag New Year sa hospital. Binaliktad ko. Malapit na kung makatapos. Yan. Lumalapot na siya, oh. Sarap nung. Hindi na rin magiging sauce niya. Pero kung ano siya, native, mas masarap to kung native to. Kasi ito kasi anong mabilis, lumambot. At patitingnan natin sa anak ko. Na! Halika na! Ano masasabi mo dito? Di ba yung request mo na ano? Request mo? Ano nga yung gusto mo ng prito ng manok? Naka ano? Nakaganyan daw. Ito na yun, nakaganyan. Baba yung ganyan na manok. Yung magluto ka ng prito na nakaganyan, naka ano? Yung buong manok daw, nakaganyan. Kasi taon-taon ako nagluluto na talaga ng ganyan. Nung Pasko ay yung prinito ay maliliit, nakachop. Ngayon buo. Sarap. Ito na yung salted spaghetti. Spaghetti. Bigay ng kapitbahay. Amo. Amo na, amo. Amo. Binabanatan na. At okay na siguro to. Ay, okay na. Ayan po, luto na. Parang andoks po yung lasa nito. Parang andoks. Woo! Happy New Year! Parang andoks yan. Asumi. Parang andoks lasa yan na. Parang andoks yan. Lasahan mo. Marami natin yan. Walang mata ko. Mag-aalok tayo dyan sa labas. Ayan, picture na. Ito, 1, 2, 3.
madilim. Alas 12 na, maingay na at may magpapa ng kwitis. Ano mo yung ame? Maingay na yung mga motor dito. Alam na bukas yan. Daming sirang motor. Hello? Pop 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 pop. Amo ay. Oh. Amoy! Gayon ay! Yan. Malikot na yung mga tao. Malikot na yung mga tao. Pahinga ng motor. Amo! Bibi! Dili! Nak, dito lang! Dito ka lang. Huwag na doon sa ano, baka mabanggaan ka ng